Papasalan po natin itong pinakamalaking cruise ship po ng Asia, itong Star Cruise Virgo, at lalasapin po natin ang mga swak na recipe. Tara na! Alright, alright, alright. Okay. Okay guys, hello mga Lodi! This is my first time na makapagpasyal dito sa Singapore. At syempre, for today's vlog, lilibutin natin ang major destinations ng Southeast Asia, particular from Singapore, Thailand at Malaysia through Star Cruise Virgo. It's a 3 days, 4 nights cruising, kaya tutok lang. And makikita po natin ang ganda ng Singapore. Luntian po sa paligid ng Singapore. Wala kang makitang basura. Tara na mga Lodi, alam kong excited kayong pasukin ang loob ng Star Cruise Virgo. Alam nyo ba na ang Star Cruise Virgo ay kaya makapag-accommodate ng 2,800 na mga pasahero. At meron itong crew na 1,300. Mantakin mo, almost 4,000 passengers. Grabe. Pero ngayon po, ang name ni Star Cruise Virgo, dahil nagkaroon po ng rebranding, ang tawag sa kanya ay Explorer Dream. Yan. Kasi nung kami po yung nag-cruising way back 2 years ago, Star Cruise Virgo ang tawag sa kanya. This is the lobby of Star Cruise Virgo. Yeah. Sobrang ganda dito. Design.
So grabe talaga guys, grabe as in grabe mga lodi ang nag-experience ko dun sa Star Cruise Virgo na kung saan naglakbay kami mula sa Singapore, going to Malaysia and then going to Thailand at pabalik po ng Singapore. It's a 3-day and 4 nights na trip kung saan na-enjoy ko po dahil hindi lang sobrang saya dun sa loob mismo ng cruise ship. Dahil sobrang laki niya. I think yan yung pinakamalaking cruise ship dito po sa Asia. Pero mas malaki naman ng mga cruises like in US and in Europe. But here in Asia, isa yun sa pinakamalaki. That's why if you want to travel and explore Southeast Asia, you should try Star Cruise Virgo. At syempre, ayan, hindi lang great sights, kundi sobrang swak po ng mga pagkain. Nabutod ko dito. Hanggang sa muli mga lodi ng mga text travel adventure po natin. Stay tuned lamang sa aking vlog. At syempre sa aking channel, pag hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag kalimutang mag-subscribe na. Syempre, i-like at pwede ka mag-comment. Ayan. At syempre, huwag rin kalimutang kalampagin ang kampana or yung ating bell notification para every time meron po akong bagong video i-upload, updated po kayo. This has been Mario Valentino. Maraming salamat for watching Mario Valentino TV.